guys, welcome back. Nandito po ako sa labas ng bahay namin dahil nakaabang po ako sa hubby ko. Nagpabili po kasi ako sa kanya ng buko dahil gagawa po ako ng buko lychee para po sa birthday ng aking dalawang kids. So, mag-ano na po sila? 8-12. Yung bunso ko po is 8, then yung aking pong panganay is 12. So, 8-12 po sila. Ang birthday po nila ay ngayong August 23. Pero, dahil may pasok po ang hubby ko, gagawin po namin 28 na lang Saturday para family bonding pa rin. So, since hindi po ako makalabas ng bahay, nagpasuyo po muna ako sa kanya na magpabili po ng buko. So, abangan po natin guys. So, while waiting po, pakita ko po muna sa inyo yung aking tanim na rose. Meron po ako dito mga roses. Ito ay color pink. Pero di ko po alam, parang nag-fade na po yung kulay niya. Tapos, ito na po ay color orange. Tapos, yung ating color red. Yan. So, dito po ako kumukuha ng tanglad. Tapos, yung aking kalamansi. Ayan, may bunga pa. Ay, nako. Ayan guys. Kinukuha niyo na po. Yay! Ayan na po siya. May bit-bit. So, 5 lang daw po yung nabit-bit niya dahil mabigat. Meron pa po siyang bit-bit. So, naiwan po yung dalawa doon sa sasakyan. Okay, so oras na po para biyakin yung ating buko. So, ayan, we're gonna remove po muna yung ating juice ng buko. Then, huwag niyo po pala itatapon na. Pwede niyo pong lagyan niya ng sugar tsaka milk. Masarap po yan. O kahit po wala, sariwa, fresh buko juice, healthy pa. Ayan, nabiyak na. So, we're gonna set it aside po muna. Mamaya po, i-shred po natin yan. So, meanwhile, ang gagawin po muna natin ay, yun po yung ating gulaman. So, we have here our gulaman powder or jelly powder. We're gonna dissolve it po sa isang tasa ng tubig. Right, we have here 2 cups of our boiling water. We're gonna pour in yung ating dinisolve kanina na gulaman powder. Yan. Then we're gonna add po some sugar. Siguro po mga 1/4 cup lang ng sugar to make it sweeter po ng konti para may konting lasa. Then we're gonna add 1/2 can of evaporated milk. Tapos po niyan, we're gonna simmer it until the jelly powder and the sugar totally dissolve. So, ayan. Malapit na pong kumulo yung ating gulaman. Turn off na po natin. Then, we're gonna transfer this one into a container. Alright, we're gonna let it cool until it's set to firm. So, while waiting po sa ating gulaman na maging firm, mag-shred na po tayo ng ating buko meat. Yan. Tapos po pala, yung matitira po dito, wag po natin itapon. Kayurin po natin yan. Tapos, ilagay po natin sa buko juice, lagyan ng sugar at saka gatas. Ang sarap na po niya na pang merienda sa tanghali or sa hapon. So, paalala lang po sa pagtatapon ng basura.
kapag meron po kayong ganito mga bao, so proper disposal po niyan ha, dapat. Kasi pwede po kasi yan pamahayan ng mga lamok. Preparing this Buko Lychee salad is very simple. You can get this done in no time. Kung gusto niyo po ng mas mabilis, pwede po kayong bumili sa palengke ng naka-shred na po na buko. To make it easier po, mas madali po. Pag ganito po kasi, matagal. But, sigurado ka naman po talaga na fresh yung iyong buko meat. This recipe is extremely refreshing, especially during hot days. No? Pag summer talagang papatok to eh. Tapos meron pa tayong mga buko salad, halo-halo. Wow! Ang sarap lang. Check nga po natin yung ating gulaman. Ooh, it's firm na po. So, we're gonna cut this into cubes. Sa bite size lang po ha. At set it aside. Kasi, we're gonna prepare it na po. Yung ating Buko Lychee salad. We have here 2 cans of our lychee in syrup. So, tatanggalin po muna natin yung pinaka-syrup nito or pinaka-juice nito. Hindi po natin yung kailangan. Dahil hiwa-hiwain po natin yung ating lychee. So, pwede po nang hatiin nyo into halves or in a fourth. Yan. Konti lang po, no? Pero mahal. So, hiwa-hiwain lang po natin. Depende po sa inyo kung gaano kalaki ang gusto nyo. So, yan. And for our ingredients, we have here 3.5 cups of our grated young buko meat. Tapos po yung ating 2 cans of lychees. Tapos po yung ating gulaman. At saka 2 cans din po ng ating 370 ml ng cream densada. Kailangan din po natin ng maliit po na lata ng ating condensed milk. Gusto ko po kasi ng medyo matamis. Tapos po, syempre yung ating cheddar cheese. Okay, so paghahaluin lang po natin yung ating cream densada at saka po yung ating condensed milk. Gagamit po ako ng mixer dito hanggang sa maging double po yung volume ng ating cream densada para po maging mas creamer po yung ating mixture. So now, we're gonna mix all the ingredients. Una po ay yung ating gulaman. Tapos po, yung ating shredded young buko meat. Our lychee. Tapos po yung ating cheddar
cheddar cheese cut into small cubes. And then we're gonna pour in the pre-mixture. Tapos we're gonna mix it well. Alright guys, now our Buko Lychee salad is already done. For more recipes, just subscribe to this channel and hit the notification bell for you to be notified in every new uploaded recipes that I had. So enjoy guys. Thank you so much everyone. And I'll see you in my next video. Enjoy!